Private Sector Advisory Council. Doon namang Miyerkules, kasama niya mga opisyal na kailangan patasin pa ang coverage ng booster. Mapapanatili na mataas ang immunity o proteksyon laban sa coronavirus. Pero lumalabas po sa datos ng DOH, wala pang milyon ang maabot sa 50%. Bali Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Health. Para sa Pangulo, hindi sapat ang primary series ng bakuna lang dahil nilaganap na ang Omicron variant at kumakalat naman ang mga mas nakahahawang sub-lineage nito. With Omicron, you will currently need the third. Sa tala ng Department of Health, 55 milyong Pilipino na fully vaccinated ang pwede nang matutukan ng booster dose. Pero nasa higit 15 milyon pa lang ang nabibigyan nito. Kaya naman nasa 40 milyong Pinoy ang wala pang karagdagang proteksyon na yung muling tumataas ang bilang ng immune system. Imbis na numero, Understand. population papa-booster. Kung meron na ito, ang ilasyon ng grupo na naglarunasan ng role ng July Bill Management sa supply ng isang kuryente. We have to give it to the president, parliament, choice, and priorities. Noong nakaraang buwan, ilang araw na naging sa stock market. Visiting a grocery spot to indulge in luxe Chinese dishes, and so much more. Dapat may panlaban sa germs. Try Dr. Wong's Lightening Soap. Helps lighten and moisturize your skin. Tulong iwas dry. Wong's Lightening Soap. Its lightening system with natural ingredients. Helps lighten and moisturize your skin. Fantastic. At home the next day. Anti-intensive conditioner with Pro-V formula and real collagen. Dito po sa bukati ng pagpapakakas sa invasion lang sa mga mayayaman, maglamang po ang tayo na Kahit ang ibig sabihin nito ay ng mga pa para matawid ang pang-araw-araw. Jeff Canoy, ABS-CBN News. ituloy ang build at bigyan ng kapital ang maliliit na negosyo. Yan ang rekomendasyon ng mga negosyante ng makaharap sa Construction workers of Dubai si Jeffrey. Ngayon, hirap siya. pag-counterpart na dapat umusa. Kami yung mga nandito naman, Sa Puli Labor Secretary, hiniling ng business din ang mining, BPOs at tourism. Gusto rin nilang mabigyan ng kapital ang mga micro and small enterprises na pinakamatinding tinamaan ng pandemya. namimigay tayo ng pera mo sa CCP. 87 billion na tayo inibili ko niya. Wala sa micro, sa small. Sa kontraktualisasyon, mga balita sa pagbabalik ng TV. In this episode, it's in Japan. We'll begin with an overnight stay in the only luxury Japanese hotel in the country. Then we'll take you to a hidden spot in the middle of the city for a stroll in a traditional rock garden. Plus coffee and brunch at a new Japanese cafe after. winter spot is here. Visit promo.ph.